Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako pala si Pabibo. Kasama natin ngayong araw si... Pabebe. Yeah, Pabebe and... Pabibi. Pabibe! He's smiling again, baby. Yeah, he's smiling, aren't ya? So, ito po ang ating vlog for today. We're gonna show you what our Lupa looks like. Kung anong itsura niya, kung gaano siya kalaki, at kung magkano siya. Sasabihin mo yung magkano? Oo! Bakit? Bakit? Ayaw mo ba? Wala lang. Hindi na. Yes, nangutang kami because mahal siya. In fact, binili namin tong lupa na to mura na last yun. year pa. Huh? Actually, mura na yun. Mura ka dyan. Yeah, mura na yun. Is it mura, bebe? Ano? Is Sumang it ayon ka mura? pa? Mura ba? Ha? You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Yes, totoo nga po ang binasa nyo sa thumbnail and title natin. Bumili kami ng lupa! Yes! Lupa ng silanganan. Huh? Kasi it's sa silanganan ng... Ha? Silanganan ba? Tama ba? Tama ka. Yeah. Lupa ng silanganan. Sinilangan. Sinilangan. Lupa ng Hinirang mo yung lupang hinirang. Oo. Lupa ng silanganan. Tama? Silanganan is east, di ba? So, yung lupa na binili namin, nandun siya sa silanganan, sa east ng Pilipinas. Ibig sabihin, bumili kami ng lupa sa Leyte! Nag-smile ka na na? May kamera. Hello. Oh, you're very happy today, baby. Aren't you? Busog na bebe? Is a happy na bebe. Yes. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Hello, Donde Fam. We are complete. We're a family na. Welcome back sa isang Donde Vlog, guys. Kasama si Pabibo, Pabebe, and Pabibe. Okay, he's very... Oh, sumuka? He speared on me. Sumuka ka sa akin. Ganito na ang mga vlogs natin, guys. Grabe. Alright guys, so yes, we have bought a block of land. Actually, binili ni Shanta last year. Kasi foreigner ako, bawal ako magkaroon ng lupa. Unless kasal kami ni Shanta, which we are. And bumili si Shanta ng lupa. Tapos mamatay na si Shanta, akin ang lupa. That is the only way I can earn land, is if patay ka na. Ganun ba? Dito sa Pilipinas? Oo, parang ganun. Akala ko kasi sabi mo, unless kasal. So, kasal naman kami. Yeah, so ganun siya guys. So if ever gusto ko magkakaroon ng land, papatayin ko muna si Shanta. Joke lang ha, joke lang. So, Nakakatakot naman yung lola yun, no? Oo nga. Kailangan mo patayin yung asawa mo para ano. wala naman kaming planong mag-divorce or mag-annulment. So, okay lang. Walang annulment dito, tsaka walang divorce. May annulment nga. Dito? Oo. Ay, oo nga, meron pala walang divorce. That's why Shanta wanted to get married in the Philippines kasi walang divorce. Hindi ko pwede siyang iwanan. Joke. So we bought land in Carigara, Leyte in Shanta's name. So if ever iiwan ako ni Shanta, mo yung wala address nang... natin, no? Carigara. Baka makidnap ako, Doon tayo. Char. Si Bibi. Wag. Doon tayo lilipat sa Carigara, Leyte. Ang lupa namin sa Leyte, grabe, mahal siya pero malaki. Mura na Siya. yun. Oh, magkano nga? Magkano ang bayad mo? 1.8 Yes, 1.8 million. billion. Joke. 1.8 million pesos, nangutang kami. Oh, my God. Sumuka! Practice mo nga. Kasi minumove mo siya ng minumove na. Ganun talagang baby. Ay, ganun talaga ang buhay pag may baby ka na. Yes, so it was 1.8 million pesos, guys. We actually borrowed money from Shanta's uncle. Hindi kami nangutang sa bangko. Nangutang kami sa tito ni Shanta. Kasi yung tito ni Shanta, chief engineer siya sa ship. Dati, wala Sa na. cargo ship, no? Yeah. Ngayon, retired na siya. So, yun yung utang namin sa kanya. Babayaran ko na siya
Yes, this week na. Kasi binayaran na kami ng YouTube. Pero hindi 1.8 million yung bayad namin sa YouTube. Not even close, not even half. Sana, ganun, no? I'm going to use some of that money to pay him now. I'm going to give him 200,000 out of that. Yes, so mabait si Mana Samuel, ang tito ni Shanta. While we're talking about, our lupa, we're going to show you some clips of the lupa. So it's 1 acre. 1 acre siya. Malaki, no? 1 acre. It's very, very big, very wide. It's a nice little Tapos land. yung parang banda doon, yung mountain, yung view niya. Yeah. Parang palayan, tapos mountain yung view niya. Yan, may views na palayan, mountains. So maganda siyang location. Hindi siya nasa tabi ng highway. It's behind all the houses na nakatabi sa highway, no? So walang chance na, di ba minsan sa Leyte, may mga truck driver na natulog habang nagda-drive and then they go Hindi lang naman off-road. Leyte yun, lahat naman ng Oo nga. buong Pilipinas. Sinasagaan nila ang mga bahay ng tao. So we won't have that risk because we're not nasa tabi ng Actually, hindi highway. rin tayo magkakaroon ng risk na ganun. Kung 1 acre yung land mo, tapos nasa gitna yung bahay mo. Ang tarik na. Huh? Magdadrive sila papunta ng 1 acre na land. Grabe naman. Malay mo. We were planning on moving there next year. So, as in 2020, ang last year namin dito sa Manila, tapos 2021, lilipat na kami sa Leyte. Kaso, hindi pa kaya dahil sa COVID. Kasi if we go to Leyte, may quarantine, ika-quarantine kami for 14 days, and then baka dun sa quarantine mismo, magkakaroon Or kami sa ng COVID. flight. Or sa flight. Yeah, so yun yung problema. Sobrang hassle mag-move ngayon, maglilipat ng bahay ngayon. Diba, bebe? We're gonna have to stay here in Manila until this COVID madness dies down, but who knows how long that's gonna be. Sana magkaroon na ng vaccine kasi parang normal na ulit. Kasi ngayon, abnormal na ang mundo. Diba? Gosh. My COVID na, joke. What kind of house do you want to build, Shan? You want to build like bahay kubo, ganon? Gusto ko ng modern contemporary. You want modern contemporary, social. Clean lines lang. Hindi naman yun social. Pag sinabi social, basta gusto ko lang like clean line. Para pag tinignan mo siya, parang kalinis siya. Oh, tumayo siya. Narinig ko ang lakas ng utot. Ikaw, anong gusto mong style ng bahay? I like modern style. So that's gonna be our plan, but it's not gonna happen this year. It's gonna be next year. It just depends how COVID plays out, no? Oh, baby, it's okay, baby. Are you This. burping it? Yeah, like this, ready, baby? Woo! That's what they said to do on YouTube, diba? Yeah, yung mga nurses din sa BRP, yan yung tinuro sa akin. Either dito, Diba, bebe? or ganyan, paupo. Hi, baby. Hello, baby. So, sa bahay din, kasi di ba 1 acre yun, magkakaroon din ako ng piano studio ko. So, separate din sa bahay, sa malay. Medyo malapit sa daan. Yung studio na gagawin ko. Kasi, yung totoong, ko talaga, profession, nag-graduate ako ng Bachelor of Music, major in piano performance. So, hindi talaga ako vlogger. Ngayon lang naman naging ganito. Kasi, nung nag-start ako, sabi ni Dwaine, uy, maraming tatanong about sa'yo sa YouTube ko. Gawa ka din ng YouTube channel mo. So yun, gumawa ako ng YouTube channel ko, tapos hindi ko nga in-expect na magpa-follow magsusubscribe yung mga tao sa akin. Kasi parang ginawa ko lang yun na parang laro. Tapos natatawa pa ako, di ba, sabi ko, 30 subscribers! Tapos yun, nagulat na lang ako na dumadami na siya. So ngayon, meron ako mga 294,000 subscribers. Punta kayo sa channel ko, minsan nag-upload ako. Dati parati, ngayon minsan na lang. Gusto kong gamitin yung pinag-aralan ko syempre. Kasi hindi lang ako nag-bachelor o hindi lang ako nag-college ng piano performance. Nag-masters din ako sa US ng piano performance. So sayang, di ba? Yung nagparal pa sa akin yung tito ko, na hiniraman ko ng pera, di ba? Lahat na mula ng baby ako hanggang maglaki, hanggang nag-asawa na, di ba? Ganun talaga yung mga pamilyang Filipino. Nagtutulungan din. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya kasi tinutulungan niya ako parati. Parang hindi nga siya naniningil eh. Yun, magkakaroon ako ng piano studio. So magtuturo ako ng piano. So separate from the house. Parang yung house nasa medyo center ng 1 acre. Tapos yung studio, apart siya. Maganda. Gaano kalaki yung bahay dapat? Ayoko nang malaki. So, compact siya. Compact lang siya. Kasi gusto ko yung view at saka yung land. Yeah, maganda yan. Garden. Have a backyard and garden now. Mas maganda yung unan. Yeah, Ikaw, ang di gusto ba namin- gusto mo may mantika? Yeah, yung request ko lang,
kung itatayo na namin ang bahay sa Leyte is meron akong man cave. Kung saan may TV, may PlayStation 5, all my Pokemon card collections and all my childhood memories nandun sa loob ng man cave na yan. Diba? And I want like paintings as well, like canvas paintings of stuff that I like. Actually, gumawa na ako ng sketch ng bahay. Sketch ba tawag doon? Like yung ng rooms bahay. ganyan, oh. Tapos lagay ko yung man cave niya sa second floor. Para may view ka din ng mountain, you know? Ay, ganun ba? Yeah guys, so that is our plan for 2021. So sana all matutupad Hindi ko next maintindihan year. yung paggamit mo ng sana all. Minsan hindi tama yung... Sana all may lupa at bahay. Okay, gets ko na. Uy, masyado kayong malikot. Masyado mo siyang ginaganon-ganon. Alright guys, we'll see you soon in the video natin. Thanks for watching and bye for now. Everything to me if you let me love you.